Kamusta ang bangs Lilibet? Ano? Uy, baka naman itrim-trim naman ang bang. Wala na talaga. Hey guys! Welcome back sa my YouTube channel. Ako nga palang iyong igorot na mangyan. For today's video, magpapasalamat po ako sa 1,000 subscribers! Yay! At ngayon po, magmumukbang tayo ng street foods. Tara, samahan niyo na ako. Okay, pasok na! Please welcome! Magandang bako! Franz! Hindi na ako ba? Oh! Next! Si Archie! Oy, no! Next! Si Lablab! Oh, pinakagwapo yan. Next! Yung pinakamagandang babae! Lilibet! Fresh, Fresh. fresh. Next! Si Nicole Budol! Yan! Start na tayo ng game! Simple lang ang games natin. Pag talo, ilulublob ito sa arena at kakain ng kalamyas. Okay, Okay! Kaya nyo ba? Let's go! Let's go! Dahan-dahan lang sa ako gano'n sa akin. Paunahan. Dito ka, Francis. Tagla dito ka. Kasi ito kalilipit sa gitna. Sino kalaban mo? Kayong dalawang magkalaban mamaya. Okay, sige. Basta na yun. Ano yan? Walang kwenta naman. Pinakabahan ko na kasi siya. Saan mo? Dali na! Dalang play ko dito. Nakapay na tayo. First game. Kano na? First question. Sino ang pumatay kay Magellan? O sige. Sino? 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 Magellan! Mali! Sino po ulit kay Magellan? Sino pumatay kay Magellan? Sino? Oh? Talo ako dito. Oh, mali, ikaw. Kain ka nung alam mo. Alam mo yung... Go, Franz! Ay, dapat pila-pila. Sige, next yung dalawa. Magellan? Okay. Sino pumatay kay Magellan? Hindi siya pinatay. Kasi ang alam ko sa yung lapu-lapu pinatay niya, oh. Iniba na! Si Franz. Yung dalawa. Okay, game. Pwede ko kasi. Kayong dalawa. Second question. Saan binaril si Jose Rizal? Saan? Oh, sige. Saan binaril si Jose Rizal? Mali! Mali! Kalamyas! Okay. Yako kasi sinila. Next! Siya mo lang kasi. O kami naman yung ililibet. Dadaan mo na kami. Ay, si Lilibet ka si Nicole. Si Lilibet Baka na. saan nakatayo si Jose Rizal sa luneta? Game. Ito na ni Nicole. Nagilamos na yun. Oh, game. Or wag ka mag-ilaw. Kunas lang. Game. Saan binaril si Jose Rizal? Okay. Sabing bobo. Ala! Sa likod. Tama. Tiga! Kalamyas! Saan ka kalamihan? Dito ka mag-ingat. Dito ate. Huwag ka nga alin. Kalamyas! Kakawin. Ikaw ulit mo yung mga kaplan. Si Franz. Pila-pila. Si ano naman, si Lablab at saka si Mo. Mo. Game. Maganda na. Game. Game. Tayo na, napasok mo sa ilong. Bugtong. Masakit pero masarap. Wet. Hindi pa tapos eh. Di ba daw? Sige mo. Bugtong. Masakit pero masarap. Ano yun? Ilong! Ano, yung... Ano pa ito? Ah, Ako na ba? Yung ano, yung... Ano? Wait lang. Talo ka. 5, Wait lang, 4, 3, Ano nga ito? 2, 1. Talo ka, Nicole. Question?
Sagot, tato. Oh. Ha? Tato. Tato. Ano naman? Ano yung question yung ano? Alam mo Masakit yan. pero masarap. Dito kayo kumain. Sililipit ka kasi pras. Game. Di ba ako nakasagot, di ba? Umiyak ka na. Excited. Game. Dito kayo sa likod. Bugtong-bugtong. Sinipsip, sinubo, may ulo pero walang bungo. Walang bungo. Ha? Hipon. Mali! Oh. Mali! Game! Sub-sub dyan na yan! Bang! Pare-pareho. Mukha mo doon. Oh, si Mo ulit. Ano daw? Anong question? Let's go. Si Mo. Ang sagot, kutsara. Sarah. Chara. Eto na. Mo tsaka Franz ulit. Isa lang. Mo at Franken. Eto na. Bugtong-bugtong. Eto na si Kaka. Pabuka-buka ka. Pok. Kami dalawa. Uy, ako na ang sasagot. Oh. Kami dalawa. Sige. Yung dalawa. Okay. Ay, teka lang. Ay, ibahin. Wait lang. Hindi. Okay. Tabi kayong dalawa. Bugtong-bugtong. Ate mo, ate ko, ate ng lahat. Ay, wait lang. Sige. Ano ka alis doon? Wala. At Bugtong-bugtong. Ate mo, ate ko, ate ng lahat. Bigyan na yung dalawang yan. Sabay kayo, dali, sabay. Ayun. Ate V. Dito ka. Si Love naman, at saka si Mo. Dito kayo. Game, dapat Mo. oh, Sarap. nag-oil. Kaya lang. Alis pa sun. Bugtong-bugtong. Haya na, hindi mo pa makita. Bilhin na ka mo naman. Sagot. Tama 5. Dapat ano, yun ang sunod na question din sa amin. Okay. Ano? Haya na, hindi mo pa makita. Ano kaya yun? Ano? Ako sasagot kami dalawa ni Franz. Yeah. Thank you. Haya na, hindi mo pa makita. Utot nga yun. Hangin. Hangin. Hangin tanga. Kasi utot hangin. Hindi, Tayong dalawa na. Tayong dalawa. Daya naman. Dito ka. Dapat talaga yung tunay na sagot, hindi utot. Bakit? Ay na. Hello? Picture mo na kayong lahat, game. Okay, okay na yun. I-screenshot mo na lang. Okay na, game. Yo! Okay, kumain na. Ayun na. Kain na Oh, kain na kayo. Pwede ko yung video mo. Kain na, mga mangyan. Pwede ko yung video mo kaya. Ganyan na. Ayun na rin. Mga alien. May hotdog. May ano to? Cheese. Cheese stick. Fishball. Tsaka ano to? Lumpia. Kikiam. Tsaka isaw. Oh. Sarap. Kain na. Kamusta ang buhay-buhay? Lilibet galing pa kang. Alam mo, nakakaya tapos yung Dito ka lang. Meron eh! May baon sa loob! Bakit Oo. yan pakapa mo? Huwag yun pag-usapan mo. Wow, sana yan ha. Kamusta ang bangs Lilibet? Ala! Uy, baka naman ito naman ang baon. Wala na talaga mo. Yung sa iyo, sa papatahin mo, ayan, nakalaan na. Okay, kang pa. Ay, namin ang ano, baka naman ano. Nakahiya na. Ano?
Akin yung tira. Ayan. Ang sarap. Akin yung tira. Kain. Kain! Pwede ikaw yung luto. Ano to? Ano luto to? Kek-wek. Mamantikang kwek-kwek. Kwek-kwek! Mukbang! Tiksan isa. Nag-iwalay din yung... Hindi kayo mahal niyan. Sa una lang. Isaw. Mahang to tapos hindi. Lahat Lang yan. eh. Pero daw. Ay, Hindi na nakakain dito kasi ano. Aray ko. Mabigat ko sa tiyan eh. Bakit? Bawang tayo. Bawang tayo. Bawang tayo mamaya. Nakayibik! Yan, sasakit ang manchan niya. France. Oh my God! Nauungong sa paglaro eh. Nauutot ako! Bastos! Tahimik! Uutot ako! Diri ka! Alaula. Baho. Sino pumatay kay Rizal? Saan pinari Josabel! Saan binali si Sa Rizal? luneta pa! Once again, don't forget to subscribe! And like!